Hey, what time is it? It's TOYCON TV time, and this is your twice a week catch up with the local toy community and fandoms that love everything about pop culture. And this is our way to keep the TOYCON community together despite our being kept apart physically. And this is, of course, brought to you by TOYCON, the show that has brought pop culture fans together for almost 20 years now. Magandang gabi, good evening. My name is Cholo Malilin from TOYCON, and this is TOYCON TV, powered by Xlink. And welcome to episode 9. All right. Speaking of pop culture, have you ever thought about what that means in the context of our own Philippine culture? All right, pop culture, Philippine culture. You would probably think as far back as our local folklore and legends, the stories of Lamang, Pedro Penduko, Bernardo Carpio, and the like. But many would think of the heroes of various source materials that we consumed as part of our popular pastimes, like reading comics and cartoons, watching movies and television, out of which came such local pop culture legends as Darna, Captain Barbell, Panday, of course, Zuma, and the like. Now, we at TOYCON envision a special recognition for local creators who have elevated and impacted the Filipino popular culture scene and who are exemplars and advocates of this same pop culture. We called it the Pinoy Pop Culture Icon Award, which we started in TOYCON 2017 and bestowed to deserving talents and creators. Tonight's episode features our previous winners of the Pinoy Pop Culture Icon Award from 2017 to 2019. And all are still very heavily involved in pushing the boundaries of their creations to new heights. Darna, Lastic Man, Captain Barbell, and the Ravilo Comics universe, Pugad Baboy, and Combatron. All iconic and legendary, and all ready to break new ground. Let's kick off our episode 9 with the Pinoy pop culture icons and their lasting legacies. And let's meet our guests for tonight, who will be introduced by my co-host, marketing guru and chief operating officer of Xlink Events, and my fellow pop culture fanatic, Mr. Orly Ballesteros. Hello, compadre! Kumusta? Yes. Hello! Good evening! Excited ako ngayon kasi... Umuulan ba dyan? Umuulan kung nasan ka? Baka na background mo, parang umuulan. Parang may intergalactic feel kasi yung isa sa mga guest natin, di ba? Yan ang pinaka-near to the intergalactic feel. Tapos mamaya mag-iinuman din tayo. Excited. Pero bago yun... Mr. Early nagyayaya na mag-iinuman daw. Sabihin nun, kasi alamin natin. Pero Sir Cho, gusto ko lang mag-shoutout sa isa sa mga loyal fans natin na since first episode, andito siya, nanonood siya. Oy, Binet, napapansin ka namin. Maraming salamat. Every episodes, pag ilan natin to. These are nice. Hindi siya nawawala. Yes. Of course. Tapos yung palagi kong sinasaway sa TOYCON show, si Laverne. Laverne Calas. Hello. Welcome to the show. Wala tayong exclusive ngayon. Ako rin mag-special mention din kay Miss Pia De Leon of ABS-CBN, who's tuned in. Hello, Pia. Ayun, no? Sige. Hopefully, mabuksan na yan uli, no? Para Pia. Okay. Ayan. Okay, so tawagin na natin yung mga bisita natin, Sir Cho. Huwag na natin pagtagalin dahil mukhang excited lahat ng mga manonood natin ngayon. At talagang Pilipino tayo ngayon. Kasi mga Filipino legends ang ating itatangi o itatampo ngayong araw na to. So, first up, let's introduce. She is the granddaughter of Mars Ravilo. She is an active member of Mars Rabilo's Comics Characters, Inc., a corporation that preserves and promotes Mars Rabilo's brand, none other than Maisha Ravilo de la Cruz. Hello, Maisha. Hi. What's up? Welcome to the show.
Thank Magandang you. gabi Thank you, sa'yo, Orly. Marsha. Thank you, Cholo. You seem so So, young. Ang bata mo pa, no? You are the I thank you. granddaughter. You are the granddaughter Yes. of the great Mars Ravelo, creator of the entire stable of superheroes of Mars Ravelo Comics Universe. Isa na doon si Darna, who a lot of people are excited about. What exactly does the MRKC do? Yung Mars Ravelo Comics Characters Inc. Well, yung goal kasi namin is to preserve my grandfather's works at the same time i-promote siya, tapos i-keep siya as a cultural icon dito sa ating bansa tsaka sa pop culture. So we basically promote, consistent yung promotion, and we create projects for my grandfather's work. So yun yung mga ginagawa namin. All right, exciting, All exciting. right. We're excited to see your sharing for us for tonight. Yes. Welcome to TOYCON TV, Marsha. We'll see you later. Maraming salamat. Okay, thank you. Yes. Pero next, introduce na natin yung pangalawa. Ayan talaga, inuman na. Inuman na kasi. Ito yung reason ba't marami nagyayaya ng inuman. Hindi ko na ilabas yung Polgas mug. One of our icons. Okay. Yes. Icon yung talaga to. Hinahanap sa baul napirmahan niya nakaraan icon talaga. Filipino, well-loved cartoonist. Of course, maraming publications pero isang brand pa rin. None other than the Pugad Baboy creator, our idol, Sir Paul Medina Jr. Hi, ka, Paul. What's up? Ayan, lumabas. Sir Paul. Ayan. Ayan. Ayan na. Ang galing. Paul, welcome to TOYCON TV. Ang ganda naman ng iyong headset. Nadaig yung aking wireless headset. How are you doing? Saan po ba kayo located, Sir Paul? Kung okay lang. Huwag mo ibig sabihin yung buong address mo. Saan ka? Sa South, sa Las Piñas. Wow. All right. Wow. Shout out sa lahat ng mga taga down south. Okay, so dyan ka pala. Dito. Ano? Ganun pa. Ayan na. Naglabasan na yung mga fans ni Sir Paul. Okay, number 1. Pugad bag. Ayan. Sir Joe, sabi ni Kapol kanina, pwede nang wala nang liquor ban sa Las Piñas. So pwede na raw mag-inuman, 'di ba, Kapol? So yung mga makakaalam na swerte. Hindi sabi sa pag-inom-inom din. Wala, hindi ako mahilig. Yung iba, makakailig pero You're of course best known for Pugad Baboy, pero actually meron ka ng parang kasunod na legacy na parang bagong creation, no? And I think hopefully we can get to know more about yung Shinobi. Tama ba? Tama ba yung yan. Okay, gusto ko rin malaman. Nag-train talaga ako nung bata ako na mag-drawing sa classical style, yung kagaya sa Marvel tsaka sa DC. Kaya lang, napilitan ako mag-comics. Nag-aaral lang ako mag-comics nung pumasok ako sa Inquirer. Pero talagang ang style ng drawing ko nun, yung kagaya ng style nila, hindi kasing galing nila, Lionel Yu. Pero yung ganong style, hindi siya yung out of proportion. Ganon ako mag-drawing dati. So, nagagamit ko dito sa Blood of the Shinobi. All right. So we'll find out more about that. Excited po kaming lahat kung anong ibabahagi nyo for us later on. Manong Paul, thank you for joining us for tonight's TOYCON TV. Mamaya, babalik namin kayo. And we have our third and final guest for tonight, Orly. Yes, of course, our third and final guest. Kung saan magkakaroon tayo ng intergalactic discussion this day or this night. Di ba? He is an ad guy, of course, a creative. And ano pa ba, kung nami-miss niyo yung funny comics, isa to sa mga inaabangan na batang 90s. Batang 90s. Tsaka mga funny comics lover gaya ko. Yes. Inaabangan to, of course. The creator of Combatron, of course, a childhood heroes of a lot of people, and like me. So, ladies and gentlemen, let's welcome Sir Berlin Manalaysay. Sir, woo-hoo! Boss Berlin. Yeah. Yay! Let's wow. to that. Sir Paul, idol. Inom na tayo. Cheers. Welcome, Berlin. Kaya naman, bagong ligo si Berlin.
Welcome. Is this your Whiskey. home studio ba ito? Where we are finding you? Medyo. So, sanay ka sa Yeah. work from home. Tama ba? Sanay ka sa work from home. Oh, yeah. Most of the time, work from home ako. Okay. Masaya talaga. And we are all sharing in that. So, kumusta naman dyan sa inyo during the quarantine, Berlin? How have you been doing? Have you been... Well, I'm keeping myself busy still. Right now, meron akong online comics, which is Pancho. And you can, nice. it's right, it's in the, pang 17th issue na siya. Correct. And it comes out Mondays and Fridays. And what's nice about it, it's free. Yay! All right. Yes. So we will look forward to seeing that later on during your sharing. Ayan, naglabasan na rin yung mga fans ni Berlin, ha? Chan, Korea, thanks for tuning in. Ayan, Pancho. May fandom na pala si Pancho. Meron. Tsaka kung friend ka ni Sir Berlin, palagi niya nilalabas sa FB page niya yun eh. So, abangan mo talaga. Para kang umaabang ng solusyon sa COVID eh. Ganun yung dating nung ano eh. May relate. Yeah, we fight as one. Yes. Fight as one. All right. Thank you so much, Berlin, for joining us tonight. Later on, we'll check you out more during the later part of the show. Cheers to you and to your fans. So, sige, without any further ado, Orly, let's start off our special segments where we bring in our guests to present to us, kumbaga, ang kanilang personal history with the iconic creations that they are responsible for. Okay? Yes, definitely. And bago ang lahat, I just like to apologize to you, couple, tsaka kay Sir Berlin. Hindi kami nakapagdala ng whiskey ni Sir Cholo. Masarap sana nagkukwentuhan na may whiskey dahil may whiskey yung mga idol natin. Hindi tayo nakapaganda. Kape lang namin. Kape lang ang nahanda ko. So, yun yung So, let's call again. She is part of the creative team of Mars Rabilos Comics. Of course, tinignan ko rin yung kanyang Instagram, yung @microlifey. Ang galing niya. Ewan ko siya yung nag-drawing na, but let's again call Maisha Ravelo de la Cruz. Hello. Kamusta? All right, Maisha. It's all yours. Game na ba? Sige. Bago ako mag-start, thank you sa TOYCON kasi since 2017 sinusuportahan yung aming family sa pag-promote ng collection ng grandfather ko. Tapos shoutout na rin sa nanay ko, nanonood siya, birthday niya bukas. So ayun. Anyway, so mag-start na ako sa aking presentation. So ako nga pala si Maisha Ravelo de la Cruz, apo ako ni Mars Ravelo. Isa din ako sa mga active members or part ako ng core family na tumutulong na i-promote tsaka i-preserve yung trabaho ng lolo ko. So, ako ay isang visual artist. Ang aking medium ay oil paint, pero paminsan-minsan nagdi-digital art din ako para lang, pang freelance. So, disclaimer din muna, yung pagka-narrate ko dito tsaka, kasi hindi ko naabutan yung grandfather ko, namatay na siya noong 1988, so baby pa ako noon. So, parang wala akong masyadong personal connection sa kanya. So, through my participation dun sa aming corporation, marami akong natutunan about him, about his process, and also his achievements. So, next slide, please. Next slide, ayan. So, ito yung grandfather ko, si Marshall Custodio Ravelo. So, siya yung bata. Second year lang natapos niya, second year high school. Hindi na siya nakapagtapos ng pag-aaral kasi mas pinili niya magtrabaho para paaralin yung mga kanyang mga kapatid kasi marami silang magkakapatid. Dahil yung si Amado Ravelo, yung father niya, tsaka yung mother niya, maraming anak. So, yun. So, next slide.
family man din siya. So, naging inspiration niya sa trabaho niya yung kanyang mga anak, yung asawa niya, yung buong pamilya niya. So, yung top photo, yan yung picture niya sa office. Kasama yung kanyang anak, si Raul Ravelo. Yung grandfather ko kasi, workaholic. So, kung isipin mo rin yung process niya, mag-work siya ng 11 PM, matatapos siya mga 5 AM or 7 AM, tapos matulog lang siya ng saglit. Tapos sa hapon, mag-entertain pa siya ng guests or may mga katrabaho niya, doon niya i-attend. So, nagkaroon siya ng routine na parang nasanay siya dun sa routine na yan, kaya nagkaroon siya ng way to create many stories. So, yung photo below, yan, kasama niya sila Francisco Coching, Larry Alcala, Tony Tenorio. So, ito yung mga iba pang comics legend. So, kung ano rin naman, isa pang tawag dito, important point about yung works ng grandfather ko. Nung time nila kasi, iba yung audience nila. Unlike today, meron ng specific audience ang graphic art or ang comics. So, nung panahon niya, nung mga 1950s to 1970s, ang audience ng grandfather ko, typically yung masa. Kaya, kasi tama-tama din, right after World War II, nagkaroon din ng naging important means ang comics para makapag-spread ng news, ng entertainment, tsaka ng information sa mga tao sa buong Pilipinas ng panahon na yon. So, yung grandfather ko, yung works niya na comics, nagsusulat siya, eventually, may transition into film. So, next slide please. So, eto. Yung nasa upper left na photo, ito yung isang scene sa Trudy's Liit. So, yung grandfather ko kasi, ang nagiging process niya, nagsusulat siya, ilalabas sila sa comics. Bago matapos pala yung comics, gagawin na siyang film. Para once na matapos yung comics, ano na siya, showing na siya sa, pelikula na siya. So, hands-on din siya sa film. Tumutulong din siya sa pagpili ng actor, paano nagiging, as much as possible, yung comics frames niya, yun yung gagamitin nila as storyboard. So, yung dito naman sa upper right, yan yung photo ng, I think, audition niya ng Darna at Valentina no 1950s. So, excuse me. So, yan yung, ganyan yung process niya. So, part siya ng process ng comics tsaka ng process ng film. And then, yung mga pictures sa baba, so, ganito yung creations niya, yung stories. Nakabenta siya sa pelikula, so pinipilahan siya. I think sa Cubao ata to. So, ganon. So, next slide please. Yan. So, yung grandfather ko kasi, parang like any other artist, nagkaroon din siya ng struggle kung saan niya ipapakita or yung platform kasi nung time na yun is very limited. So, you just have yung mga comics, wala kasing social media noon, walang internet. So, nagkaroon siya ng struggle kung paano gagawin, paano niya marirelease yung kanyang works. So, sa tulong ng aking lola, nakapag-establish sila ng sarili nilang publishing after niya mag-work sa Atlas. So, yung sa upper right, yan yung employees niya. So, nagkaroon siya ng mga reporters, story writers. So, meron siyang isang buong team na tumutulong sa kanya para ma-release niya yung stories niya. And then yung sa upper right, baliktad pala. Yan yung eventually sa career niya, nakapagpatayo siya ng printing or publishing house, sarili niyang publishing house. Yung RAR Publishing. So yung RAR ay isa siyang acronym ng pangalan ng mga anak niya. So for example, yung mother ko, Rita Arvis Ravelo. So Rex Arvis Ravelo. So lahat sila RAR. Tapos, ito yung lola ko. So, ito yung mga comics nila na lumabas. So, meron siyang Bulaklak, meron siyang iba-ibang comics. So, nag-delve din siya hindi lang sa comics. Meron din siyang romance, meron din siyang mga editorial pieces. So, nagkaroon siya ng, I think yung naging strength din niya, aside dun sa speed niya to work on stories, meron siyang variety.
So, yung dito sa lower right na photo, so, yan. So, naging guest yung grandfather ko sa Two for the Road na talk show. So, ito, parang, I think, in-interview yung mga icons at that time. So, next slide, please. Yan, Rita. So, yung grandfather ko kasi, nag-struggle siya ma-release yung kanyang works. As in, palagi, marami na kasing artist nun maraming komikero nun. Tapos, maraming sikat din. So, ang ginawa niya, parang naniniwala siya sa produkto niya. Tapos, isa tong kwento niya, yung Rita. So, ang ginawa niya, yung bulaklak, kasi hindi siya nakapasok nun sa Ace Publishing So, pumunta siya sa Bulaklak Magazine. Ito ay pag-aari ni Doña Gubalya, si Aling Bating. Nag-barge in lang siya sa office. Tapos binigay niya yung script. Ito yung Rita. So, excuse me. So, yung Rita, lumabas nung 1947 to 1949. So, right after World War II. So, ganito lang yung style nung grandfather ko. Kasi wala siyang formal training in writing. Pero mahilig siya magbasa, mahilig siya pumunta sa library. So, parang self-taught siya sa kanyang process. So, next slide. Mention ko nga rin pala yung Rita, yun din yung pangalan ng mother ko. So, sa mga works ng grandfather ko, lumabas din yung mga pangalan ng mga anak niya. So, halos lahat ng mga characters sa kanyang works ay makakilala niya, na-meet niya somewhere, or friends niya, family niya. So, parang nire-recycle lang niya yung characters. So, isa din sa popular works niya noon, kasi maliban din sa cartoons like Rita, meron din siyang mga action and adventure. So, isa din yung Rick Benson and Varga. Yung Varga kasi is inspired by Varga Girls ng Playboy. Mahilig kasi siya nun sa yung tawag dito, yung art nung Varga Girls. So, at this time, lumabas na yung idea or yung concept ng Darna bago pa lang siya ilabas noong 1950. Although meron research na lumabas pa siya way before. Pero personally sa akin kasi base ko na dito kung anong meron namin material. So lumabas siya noong 1947 to 1949. Next slide please. Yan. So ito na, Darna na, 1950. Na-pirate siya ng Roses. So, nilipat siya sa Ace Publication. Tapos, ginawa siyang editor. So, editor siya doon. And, at this time, nag-decide na siya na mag-focus siya in writing. So, nag-hire siya ng mga artists to create yung kanyang concepts. So, dito, nilabas uli niya yung Darna. Kaya naging Darna kasi siya, doon sa original na Varga kasi Narda naman talaga yung alter ego ni Varga. So dito sa Darna, binaliktad lang niya yung pangalan. Based din sa research namin, yung Narda is nag-e-exist talaga na tao. Kasi yung grandfather ko noon, bata pa lang kasi siya, nagtatrabaho na siya. So ano siya, kung saan siya nakapuntang places. So meron siyang na-meet na Narda, I think she's from Malabon. Tapos, so yung meron, anyway. So itong Darna na to, yung Darna Comics, ito yung tinatawag namin 4 panels. So kung i-dissect natin or deconstruct yung buong Darna na comics, sa first episode, kasi lumabas to sa issue number 77 no May 13, 1950, and-explain na niya yung buong backstory or history ni Darna. And then the next, yung succeeding episodes neto, lahat na to tungkol kay Valentina. So at this time, yung kanyang writing style, palaging, I think in my own opinion, yung kanyang material kasi sa time nila is relatable. For example, si Narda, simpleng bata lang, naglalaro kasama si Ding, nandyan sila sa bahay nila with Lola. Tapos eventually parang nagkaroon ng transformation. So
halos lahat ng works ng grandfather ko, meron transformation na nangyayari. So, kagaya nung kay Captain Barbell, pag nilift niya yung barbell, sumigaw siya ng Captain Barbell, nagiging superhero siya. Ang hindi lang nagtatransform ay si Lastic Man. Kasi si Lastic Man, galing siya sa outer space. But anyway, for this particular discussion, mag-focus lang din tayo kay Darna. So, yung lumabas lang dito, I think, yung kanyang mga episodes, hanggang mga episode 28 lang, episode 30, hindi na siya lalabas ng 15, hindi na siya lalabas kasi puputulin na niya yung kwento. Para sa kanya kasi satisfied na siya na tapos na yung kwento. Parang next naman siya ulit, next story na siya. So, bakit ba naging unique yung style ng grandfather ko? Bakit naging what you call this? Significant siya sa kultura ng comics. So, next slide please. So again, going back to yung grandfather ko kasi iba yung target market niya noon. So yung target market niya noon yung masa. In other words, yung comics kasi noon, parang yan yung teleserye of their time. So kaya naging popular yung works ng grandfather ko because of these elements. Example, yung sa upper left, si Ipe, yung character ni Ipe, meron siyang hawak na walis tingting, may basura, nakasando, nakapambahay. So, parang relatable yung scenario. May ibon na, may mga manok na nagsasabong, meron jeepney, may owner, may mga nakapambahay. So, these elements kasi hindi talaga na-miss out ng grandfather ko. Kasi nga, lumaki siya sa kalye. Tapos, hindi din siya parang hindi siya privilege. Hindi niya alam kung um, iba yung mundo niya, kaya madali din siya nakapag-communicate sa audience niya. And then, kasi as an artist, parang meron tayong kanya-kanyang struggle on how we will release our works or paano siya ma-reach ng audience. So, aside dun sa yung grandfather ko gumawa ng sariling publishing house, right after niya trabaho sa Ace Publication. Next slide, please. So, ito. So, pwede paki-zoom yan. So, bigyan ko lang din kayo ng idea. Yung grandfather ko kasi nakagawa siya, right now, sa count namin, meron na siyang 300 titles and counting. Meaning yung 300 titles na lahat yon is individual stories with at least 30 episodes, which most of them were adapted into film. So, nung 19 years old pala yung grandfather ko, yun yung una namin record na meron siyang project. Ito ay isang advertisement sa United Tiki Tiki. So, at that time, nandun na siya into arts. Nag-work na siya sa arts. 1939, naglabas siya ng Ang Bagong Daigdig. Ano siya, parang kung ang Darna may Varga, ang Jezebel may Ang Bagong Daigdig. And then, nung 1947 to 1949, dito na siya nasa Bulaklak Publishing. So, meron siyang Varga, Rick Benson, Rita. So, halos lahat dito, siya nag-drawing, siya rin letrista, tapos siya rin yung writer. Pero by the time he transferred to Ace Publication, dito na dumami yung trabaho niya. So, una niya release yung Darna, sunod-sunod niya, yung mga Roberta, Jezebel. Pero, dumami din kasi yung trabaho niya dahil nagkaroon na siya ng anak. So habang dumadami yung anak niya, kailangan niyang magtrabaho. So ganun yun yung drive niya to create stories. Tapos so yung grandfather ko kasi he passed away noong 1988, 72 years old siya noon. Yung grandmother ko kasi, parang partner sila. Yung grandfather ko, mag-create ng stories, mag-create ng content. Yung grandmother ko naman yung business side. So, yung partnership nila, tsaka yung support ng grandmother ko is very efficient. Tapos, masipag din kasing lola ko she's able to prepare yung kung ano yung, nasa na yung Mars Ravelo brand ngayon. So, next slide please. Yan.
So, just to be quick then, eventually, nagkaroon din kami ng mga projects. So, ito yung projects under MRKCI, Mars Ravelo Comics Characters Inc. So, marami pa kami project, pero sa tingin ko ito lang yung, namili na lang ako ng top 4. Yan. So, during his 100 or his centennial celebration, we were given the privilege to exhibit my grandfather's work sa main gallery ng CCP noong 2016. So this was during his in time nung kanyang birthday nung October 9, noong 2016. So celebration siya. So we invited 13 contemporary artists in the Philippines to interpret yung mga works ng grandfather ko. At this time, parang nakita namin na yung mga tao, they have this collective consciousness of what my grandfather's achievements are. So may Darna, may superheroes, may drama. So may variety. So parang it's a humbling experience din, parang yung familiarity ng audience, kahit iba na yung generation, nandun pa rin. And then, we also had a collaboration with Evil Genius. So, ito po yung 100 years t-shirt namin. I'm not sure kung available pa siya, pero nagkaroon po kami ng, nag-design po ang artist namin ng Mars Ravelo, tas nakapalibot siya ng kanyang mga trabaho. And then, nung 2017, we were granted naman a space sa NCCA, National Commission on Culture and the Arts, para i-exhibit yung works ng grandfather ko. So we exhibited his original illustrations, how he's able to conceptualize it, saan nanggaling yun. For example, si Valentina, inspired siya ng Greek mythology kasi yung grandfather ko mahilig magbasa ng Greek mythology. And then, bakit significant yung name na Valentina? Tapos yung inspiration ni Varga. So, hindi rin naman namin dinedeny. Ang inspiration kasi ni Darna is from Superman. Kasi si Mars Ravelo, yung grandfather ko, ang tingin niya sa nanay niya, kasi nag-separate sila after nung lumaki yung grandfather ko, nag-separate siya ng husband niya, si Amado Ravelo. So, naging single mom yung nanay niya. So, ang tingin niya sa nanay niya is Superman. So, gumawa siya ng superhero na babae. And I think si Mars Ravelo kasi my grandfather is not afraid to introduce such concept kagaya ng babaeng hero. He also tackled yung LGBT nung panahon na yon, which are at that time hindi pinag-uusapan. So in other words, hindi takot magsulat yung grandfather ko. And we also had the collaboration with ABS-CBN. So naglabas ng ABS-CBN ng mga Darna's toys, sculpture, merch, and we also have yung playing cards. So I invite everyone to purchase yung playing cards kasi masaya siya laruin. Parang sino yung rightful na makakuha ng bato. And then for the 70th year, so this year, 2020, is Darna's 70th year. Unfortunately, nagkaroon ng pandemic. So, sabi ni Darna, wag na muna mag-celebrate ng birthday. Muna siya, frontliner muna siya. So, abangan nyo na lang kung ano yung magiging, magiging projects namin for 2017. Pero for sure, we will still promote Darna at saka yung iba pang characters. Kasi next year naman, I think si Jezebel naman ang magsi-70 years. So, hindi lang naman si Darna yung nag-70th, pati rin si Valentina. So, ito yung our job as a family and as a corporation. We help preserve my grandfather's work through these types of projects. So, nag-iisip lang kami, nagko-conceptualize kami. These are not money-making projects, kung tutuusin. Kaya lang, parang we do it because it's my grandfather's legacy. It's his gift to us, sa family niya, tsaka sa mga Pilipino, na we have a part of history na parang proud tayo.
And yun din. Next slide. Yan. So, follow nyo kami sa aming social media, Mars Ravelo Comics. Yun lang. Thank you. Wow! Wala akong masabi. Nagchat-chat kami ni Berlin behind the scenes. Sabi namin, saan ba makakuha ng t-shirt na yan? Ang ganda ng shirt na yun. Evil Genius. Ano yan, limited edition. Ewan ko kung may available pa. Pero try nyo na sa Facebook. FB ng Evil Genius. It was not sold in stores, I can imagine. Oo. Okay. Wow. And you can really Alam ko yung napaparapol mo I love diba? the way you told your story. Sana nga. Sasali ako. Yun ba yung I really love the way you told your story. Ay, thank you. Go ahead. Yes. Bago natin bakawalan si Maisha, I just want to appreciate yung, alam mo yung Filipino culture, yung na-pass on yung history ng iyong family. Kumbaga alam mo yung storya nung pinagmulan mo yung roots mo. That is what I appreciate the most sa discussion. Yes, sobrang saludo. Alam mo yung kasaysayan ng pinagmulan mo. Of course, legend kasi yung pinagmulan, pero ito yung isa sa mga trait ng Filipino, di ba? Yung alam yung lolo ng lolo ng lolo. Muntik lang madulas si Maisha, may love story ko kwento eh. Ang hirap magsalita may penalty eh. Ayan, gusto ko na acknowledge yung mga ibang viewers and their comments. Si Louis Canla says, Mars Ravelo was the Stan Lee of Filipino comics. Agree ako dyan. Tapos si Nico Valenzuela said na nag-attend daw siya nung CCP Ravelo art exhibit. That's amazing. Kilala ko yun si Nico. Friend yan, friend. Nice. Ayan, si Total Dibs. Thank you, Total Dibs. Si kaibigan natin, si Tito Moniz, nanonood, and I'm sure he's also appreciating. Yan. Peter. Shoutout nga pala ako kay Sir Dennis Balmes, nanonood siya, Department of Tourism ng Amadeo. So may project kami sa Amadeo ngayon, yung Guerrilla, ayan. Mural project. So medyo naudlot ng konti yung 70th anniversary pala ni Darna. No? It should have been this year, but I'm hoping, we're all hoping that still happens kasi that's a very important anniversary to commemorate. No? If we are not allowed to celebrate that this year, sana next year may ano pa rin. Well, depende rin talaga kung anong mangyayari, pero we will surely celebrate yung 70th year ni Darna. Syempre, birthday niya. Birthday. Pwede naman natin, Sergio, pwede naman natin i-celebrate sa TOYCON TV. Diba? Pwede rin naman. Oo nga. Sige. And advance happy birthday. Natin yan. Mother mo ba? Mommy birthday tomorrow. Mommy, happy birthday. Happy birthday. Ayan. Thank you, Maisha. 70th. Thank you. Balikan ka namin, Maisha. Balikan ka namin later. Thank you. Thank you. Alright. So, tawagin na natin yung susunod nating bisita na yun ang cheers! Kape lang sir, kape. Kape tayo. Kape. Of course, ang ating mahal na mahal dahil sa kanyang karakter na maraming tao, buong Pilipinas nakaka-identify doon sa karakter niya. Walang iba, let's again call Sir Paul Medina Jr. Sir! Hello! Excited kami malaman yung sharing. Sir Paul, sige. Sir Cholo, isa lang masasabi ko. Isa sa pinakamagandang introduction na ginawa ng guest natin sa TOYCON, yung introduction ni Kapol kanina, yung bibig na ganyan. Hindi ko makakalimutan yan. Ayan, iconic yan. Kailangan mo makuha yun. Ano ba yung ginawa mo? Alright. Panalo. Balikan naman natin ang kasaysayan ng Pugad Baboy and of course your much beloved creation. Sir Paul, take it away. Sige. Paki-umpisa yung slide. Yung umpisa yata pangalan lang yun. Ayan, by Paul Medina. Okay, next. Ayan, so nag-start ako. Next slide, please. Yan, ng May 18, 1988. Uncanny nga kasi namatay si Mars Ravelo 88. Doon ako nag-start eh. Kaya parang
Memorable din. May 18 to, nung kaya ka-anniversary lang, ka-32nd anniversary pa lang ng ano. Pugad Baboy. Next slide, please. Yan, ng Abu Sayyaf. Nagtrabaho ko sa Inquirer ng quarter of a century. Tapos, nag-resign kasi ako. Kaya, mahaba storya. Next, yan, naglumipat ako ng Rappler na yung picture ko dyan, kamukha ko si Direk Jeffrey Santos, yung kapatid ni Juday. Kaya hindi ako naglalabas baka bigla akong beso-beso ni Juday. Next slide please. Yan, tapos nung 5 years ako sa Rappler, pinakawalan din ako, tapos nagpunta ako sa Star, saka sa Pangmasa, yung tabloid nila, gumagawa ako ng editorial cartoons. Pero naka 1 year lang ako sa Star. Tapos ngayon, wala na ako sa dyaryo. Next slide please. Tay. Yan ang pinakauna kong book, Pugad Baboy 1. Nagsimula yan ng 89. So 1 year after nung nilabas ko sa ginawa ko na yung Pugad Baboy 1. Next slide. Tatan! Tapos yan ang pinaka-latest ko. Book 31. Budol-budol nga na. So yan ang nag-represent ng 31 years. Yung 32 ko ilalabas ko siguro sana umabot ng year na to. Next slide. Yan naman yung ginawa kong editorial cartoons. Tatlo ako sa Inquirer at nakaisa ako sa Pangmasa. Hindi naman isa. Tutuloy ko pa rin yan. Yung Ink and Politics 4, magkakaroon pa na 5, saka na 6 kasi may material pa ako galing sa Pangmasa, yung tabloid sa Star. Kaya madadagdagan pa yan, yung Ink and Politics. Yan yung dyan ko na binevent yung aking political issues. Isa nga sa mga pages yan si Era, paborito ko yung i-feature. Kasi ang dali niya i-caricature Next slide. Tada! Yeah, isa pa rin sa mga pages na madalas kong iparody ang mga follies ng mga Pinoy Kaya minsan may mga galit sa akin, sabi, ba't galit daw ako sa Pinoy? Pero hindi, minimiro ko lang yung yung mga totoong, parang nagbabalita lang. Ako lang tagatid lang ng balita. Next slide. Ito naman yung ginawa ko na nakikolab ako sa pinsan ko, si Nolan Clemente at saka kay Gerald Dorado. So may trabaho dyan si Gerald Dorado sa art. Sa pangalawa naman, si Nolan Clemente at saka si Gerald din. Nakadalawa pa lang ako pero bala ko ituluyan. Olga's Comics magkakaroon ng 3 onwards. Next slide. At ito naman, Diyos ko, hindi ko makita. ito yung isa sa mga pages na sa loob ng Olga's Comics na ako gumawa. Kasi parang gusto ng mga fans ako yung gagawa lahat Pero dinelegate ko muna ibang trabaho para makarami lang at saka para maka-discover ng new talent. At si Gerald Dorado talagang ang galing naman talaga na artist yan kaya nakuha ko siya sa Pugad Baboy. Next slide. Okay. Ito naman yung nung sabi sa akin ng Inquirer, lumalabas ka lang ng 6 days a week. Gawin na natin 7. Pag Sundays, maglabas ka ng colored na comic strip. Palabas siya sa Sunday Inquirer. So naglabas. So yan ang lumabas. Colored lahat yan. Kaya lang pagkatapos ng pangatlo, pinatigil na nila ako kasi yung Sunday Inquirer naging junior Inquirer. Sabi nila kailangan ko daw gawing wholesome. Parang hindi ko yata nagampanan. So tumigil na ako sa paggawa ng Sunday Comics. Next slide, please. Yan, yung isa sa mga inside pages ng Yan, nagkulay na ako dyan. Pero hindi yan kagaya ng ibang books ko na
kinamay ko yung watercolor. Ito, digital colors ang kinamit ko dyan kasi parang pag nagmamadali ka, mas mabilis yung digital. Next slide, please. Yan yung pirata. 1 taon kong ginawa yan. Kasi kinamay ko lahat yan Pati yung pagkukulay, watercolor ko. Yung pirata, yan yung first na graphic novel na ginawa. Next slide. Fine. Ayan. Okay, so yun yung pinakauli. Tapos nabanggit nga ni Cholo kanina na meron din akong ginawa na ngayon, yung Blood of the Shinobi. Yan, Blood of the Shinobi. Spin-off ng sa Pugad Baboy. Bale, sa future yan ng Pugad Baboy. 3 decades later, yan yung lumabas na mga characters. Yan yung pinagkakaabalaan ko ngayon. Ayan yung isa sa mga inside pages na black and white lang siya, pero ang style ng art ko niyan, hindi na siya cartoons. Na siyang tunay na buhay. Next slide kung meron pa. Yan. Medyo nilagyan ko lang na disclaimer sa likod na for adults, ano ba nilagay ko dito? For mature readers kasi medyo madugot saka medyo pilyo yung yung content Kaya kasi gusto ko talaga i-push yung envelope. Wala kasi akong editor So gusto ko talaga maging edgy yung storya. Yan yung latest ko. Book 2, The Bond. Tapos nagawa ko na yung book 3. Yung book 4, matatapos ko na dahil sa lockdown. Kaya lang di pa napiprint yung book 3. So malamang, natapos yung lockdown, natapos ko na lahat, kailangan ko lang i-imprenta. Yung wife ko, kasi kagaya nung lola ni Maisha, symbiotic din yung relationship namin ni Mrs. ko. Ako yung industrial partner niya. Siya yung namamahala sa printing at saka siya yung technocrat ko Yan. Salamat kay Faima. Nabanggit niya kanina, nakita ko kasi na gusto niya yung Blood of the Shinobi. Nabasa yata ng anak niya at kailangan niyang ipaliwanag. Kasi marami nagtatanong bakit gano'n daw minsan yung humor ko. Bakit minsan may pagka-dark? Minsan naman masyadong may black comedy, masyadong pilyo, gano'n. Ano ba? Umiinom ka ba? Sabi ko nga, hindi naman ako kagaya nila Edgar Allan Poe, kailangan ng alak para makaisip ng storya. Kasi artificial yun Pagka gano'n saka wala akong kahilig-hilig sa alak talaga. Pag nakakaisip talaga ako ng story at saka nagdodrawing ako, alam ng mga nasa bahay namin yun Kaya ayun, may tray, lumabas yung tray pala. Cover pa lang. Imprenta rin yan kasi may sarili din ako na imprenta kagaya kay Mr. Ravelo. Kaya lang maliit na lang sa akin. One machine affair lang. Isang makina lang yung gumagana. Kasi hindi ako kasing prolific nila Mars Ravelo na ilang titles. Grabe. Nakita ko kanina yung history. Ang dami. Sila Larry Alcala, daming titles na ginawa. Ako, Pugad Baboy lang magkaroon man ako ng spin-off. Galing pa rin siya sa Pugad Baboy, kagaya ng Pirata, kagaya ng Blood of the Shinobi. Related pa rin siya sa kaya hindi ko makiklaim na marami akong nagawang titles. Sabi niya ito daw yung book 3. Ayun, sana abangan nila lumabas. Pagka kasi lumabas na yung 5, hanggang sa book 5 ng Blood of the Shinobi,
Pag sasama-samahin ko rin yan, gagawin ko lang siyang isang libro, isa lang yung ISBN niya, ilalabas ko ng buo. Yan ang maiksing istorya ng Pugad Baboy. Although 32 years na siyang nag-exist, parang naisip ko na napakaiksi pa rin ng panahon kasi masama loob ko, dapat inumpisa ako to nung matagal na eh. Kaya lang yung style kasi ng humor ko, hindi siya pwede mag-exist sa panahon ni Marcos eh. Bawal yan. Hindi ka pwedeng hindi pwede yung style ng humor ko nung panahon. yan yung mga samples ng mga colored na trabaho ko sa So, kung tanungin mo nila ako, sabihin na, bakit ganun yung humor mo? Bakit makikita naman nila sa story ko, hindi naman siya hindi naman surreal eh. Di ba? Hindi kagaya ng mga trabaho nila Salvador Dali, na parang kumain ng mushroom bago magtrabaho. Yun yung mga surreal talaga. Ito pala yung pinakita dyan. Briefly, nagtrabaho din ako sa Top Gear. One page na comic strip. Tawag niyan Torque Chops. Torque as in Torque, T-O-R-Q-U-E. Torque Chops. Siguro naka-6 na strips lang ako dyan para sa Tapos nag-assign din ako kasi masyadong matagal gawin eh. Although okay yung mga pinapahiram sa akin na kotse, nahirapan ako gawin yan. Pero enjoy din ako dyan, enjoy. Masarap din gawin niya na yan yung nung time na yan. Ito yung character ko. Anak ko yan eh. Si Maiya. Yan. Yung first na digital drawing ko. Yan. Ginawa ko sa Clip Studio. Ginapit ako ng makina. Yung digital pen. Yan yung unang lumabas. Sa PB20. Binabasa ko yung mga comments eh. Hindi kasi snowflakes yung generation namin. Hindi daw snowflakes. Yan yung mga millennials, yung mga nag-aaral sila eco. Sila yung nagko-comment niya. Yun ang storya ng ganyan talaga, kami ni Nolan, yung pinsan ko, talagang ganyan ang humor namin. Isa sabi na nila, masyadong highfalutin, yung words na gano'n na ginagamit natin. Pero yung sa amin kasi hindi kagaya sa mas malalim yung sa mga kagaya ng ginagawa nila Trey Parker sa South Park. Inisip mo, hindi kaya chumongki itong mga ito bago gawa ng story. Kasi ang galing ng humor nila, napakalalim eh. Kung pwede lang sana dito, hindi eh. Bawal dito yung choky. Ano ba kaya? Hindi pwede dito, Orlit sa Cholo. Bawal yan dito. Kaya dapat hindi artificial yung paggagawa mo ng comedy. Dapat natural na sa yan, dumarating na lang sa yan pagka may nababasa ka sa diaryo, may nababasa ka sa Facebook. Nagagawa mo ng humorous twist yung hindi mo kailangan ng kung ano-anong kahit na natural pa na psychedelics para dyan. Anyway. Ayos! Grabe, first time ko na-experience na I was backstage and habang nagsasalita ka, Paul, tawa lang kami ng tawa ni Burley. Ibang klase talagang Paul Medina. Off the clock na ako, kaya pwede. Sabi nga namin, akala namin kape yung iniinom niya. Bakit may yelo? Iced coffee. Inuman nga. Nervous ako. Ibang klase ka talaga, Paul Medina Jr. Paul, bagamat rated something hindi pang TOYCON, pero na-miss ko na nung bata ako, yung mga kaibigan ko na
nagbisyo ang chonky-chonky na yan. Naalala ko yan. So, ang tagal ko na hindi narinig yung word na yan. May tanong yung Talagang kaibigan ko, Sir Paul. Tinatanong niya, ikaw ba ay nagkaroon ng formal training sa drawing? Nag-aral ka ba? Talaga? Nung 2 years old ako, sabi ng mami ko, nagdodrawing daw ako sa walls namin. Ginagamit ako siya ng uling. Tapos pagka nahuli ako, tuturo ko yung kapatid ko, kitang-kita mo naman naka-height ko yung drawing na yun. Kaya mahilig na talaga ako. Tapos self-taught na lang. Nice. Kasi bukod sa galing mo sa drawing, magaling ka rin mag-lettering kasi ikaw din yung nagle-letter ng mga Pugad Baboy comic strips mo, di ba? Ganda rin sulat. Arkitekto kasi ako Wow. Nung panahon namin, hindi uso yung CAD-CAM na yan. Yes, Kailangan yes. kamayin mo lahat. Kaya Tama. pati lettering, kinakamay namin. Ngayon hindi ba? Pagka nag-CAD-CAM ka ang linis na ng lettering. Old school Tapos, hindi ko na-realize, yung Shinobi pala, yung Blood of the Shinobi, tama ba yung pagkarinig ko, na it takes place in the same universe as Pugad Baboy? Parang years in the future lang? Husay! Kasi sa book third naman, may lumabas na dugo ng Shinobi. Ang Okay. bida doon si Pablo. Pagdating sa Blood of the Shinobi, in English ko na, siya, malaki na si Pablo, nasa 40s na siya. Tapos yung anak niyang babae ang bida. Tapos ibang-iba yung tone, ibang-iba yung characterizations, pero yung humor is still there. I'm really going to have to read the Blood of the Shinobi again. Not knowing na ganun pala yung ganda. Meron ka na rin palang, what do you call that? Meron ka na rin universe na kinreate. Parang Avengers, ba? Oo. Tikit sila pati pirata nakadikit. Pati yung pirata, favorite daw yun ng isang viewer natin. Marami gusto ng pirata. Sir Paul, bago kita pakawalan, yung humor mo, saan mo yan nakuha? Sa kalsada ba? Or Sa nanay mo. di ba? Hindi, alam mo talaga sa kalsada. Kalsada, no? Gustong-gusto ko na nag-jeep ako Kasi pag nag-jeep ka o nagta-tricycle ka, nakakatawa yung mga jeepney drivers, yung mga security guards, yung mga marami kang mapupulot dyan sa mga yan. Nakakatawa yung mga yan. Hindi ka pwedeng yung makikipag-inuman ka lang sa katropa mo kasi limitado yung makukuha mo dyan Pero pag nasa kali ka, ang dami yung mapupulot dyan. Kaya namimiss ko nung time na nagko-commute ako Ayan. Okay, maraming tanong at maraming mga gustong makisama din sa kwentuhan natin. But we have one more guest. Sir Paul, hang around Sige, namin. dito na. We'll save your question. We'll save the questions for Paul Medina for the question and answer later on the show. Maraming salamat. Saludo kami sa iyo, Paul Medina. Okay, we have our last guest. Yes, last but not the least, of course. Umiinom na rin. Baka mamaya, hindi natin mahabol to yung ating last guest. Of course, from the universe of Intergalactic Universe, Combatron, and right now, si Pancho, we fight as one. Again, let's welcome Sir Berlin Manalaysay. Yes! Pasok po. Parang, I think na-disconnect si Berlin. Babalik na. Alright. Parang napunta sa ibang universe Parang Hello. Ayun. Ayan. Sir. Ito, excited Hi, din kami guys. to find out the entire story behind Combatron. A lot of people are looking at your background there. Ayan, ang dami. Meron ng mga iba't ibang ito yung talagang nag-break out si Combatron from just the comics form, no? Meron na siyang laruan, meron na siyang game, meron na siyang animation. So let's find out all about that. Take it away, Berlin. Oh my. Can't hear it. Wala. Hello? Can you hear us? Can you hear us? But we can hear you. Actually, you're coming in clear. You can just Hello? you can just talk. Yes, we can hear you. There you go. Okay. All right. Go ahead, Okay. Berlin.
Sorry about the Wi-Fi. But okay. Hi guys, parang vlogger lang eh. No? This is Berlin Manalaysay, and I'm going to take you to a galactic journey. So, ito yung kwentuhan na lang tayo, no? Ito yung naging journey ko sa Combatron. Well, before ako mag-start mag-drawing, influence ko na yung si Idol Paul kanina. So the way he did yung si Polgas na naging Dobermax nung nire-render niya yung armor. Gusto ko ganun yung pagkaka-render ko. Kaso sabi ko baka sabihin niya ginagaya ko siya. So hindi ko gagawin. Okay. So I'll just stick to my own style, which is ito yun. Combatron. So tulad nga ng sabi ng Bee Gees, no? I was just 17. So 17 ako noon nung ginawa ko yung when I started with comics. And Funny Comics assigned me to do a 3-pager na gusto nila parang mala Astro Boy na character. So, Rally, hi. So ang influences ko nga noon dati, Astro Boy, favorite video game ko noon was Rockman tsaka Mega Man, kung NES ka or Nintendo, whichever. So yun yung mga influences ko, pinagsama ko lahat. Kasama na dyan yung Voltes 5, wrestling. So ang nabuo, yan, si Combatron. And you can see from there, 1992 to 1998, no? Naging siyang 3 chapters. And kung i-close up mo yan, makikita mo yung price from 4 pesos, naging 5, naging 8 pesos. So, naging ganun kamahal yung comics. So, sobrang saya yan kasi while I was doing it, college pa lang ako niyan. So, habang gumagawa ng plates sa UST, gumagawa rin ako ng comics. And nung time na yan, okay kasi what I earn from the comics, yan yung nagiging kong pambili ng mga materials ko sa UST. So, kasi ko nun fine arts sa UST. And minsan, pag kailangan pang date, yun din. Pero at that time, hindi naman din ganun kalaki yung nakukuha ko sa funny. Just enough. So, and what's nice about it is yung nagkaroon kasi ng time na yung mom ko is nagkaroon siya ng cancer. So, hindi na siya nakapag-work. And nagkaroon ng medyo kulang na yung aking funds ng college. So, in a way, si Combatron ay hindi lang hero ng mga bata, naging hero ko rin siya. Kasi yung kinikita ko dun sa comics, yung nakabili ng pambili ng mga materials ko sa college. So, yeah. Next slide. Yun, yung pinaka-controversial sa kanya. I was gone for 20 years. Nawala si Combatron. Kasi after college, nagkaroon na ako ng work. Tapos, that's also the time na nalulung ako eh. Nalulung ako sa trabaho. So, I was a workaholic, so I fell in love with advertising. Tapos, nakalimutan ko na siya, si Combatron. So, ang ginawa ng Funny Comics is they had to end it, which was hindi nagustuhan ng mga fans. And they knew it wasn't me. They know it wasn't my story. And in that 20 years, I was thinking, kailan kaya ako babalik sa comics? And nagkaroon pa yung social media, di ba? Kaya nga, if you see, kasama dun sa slide is, dun sa mga chat rooms, hinahanap nila ako. Nasaan na ba si Berlin? Bigla na lang naglaho daw. Until
in that 20 years, nagkaroon nga ito ng Project Combatron, si Irvin Francisco. Ang ginawa niya, lahat ng funny comics na Combatron issues, pinagsama-sama niya dito sa blogspot na to. So yan, kompleto na yan. Lahat ng issues ng Combatron na ginawa ko nandyan. So ako mismo binasa ko yan. Nakita ko rin yung history ng ginawa ko, yung mga kagaguhan na ginawa ko, yung mga characters na nagawa ko, and doon ko rin nakita na, okay, why do they still like Combatron? Bakit hinahanap pa rin nila? I guess doon ko nakita nung ni-review ko, Combatron is about love of family, friends, God, earth, and country. So doon ko nakita na tipo, okay, meron pala akong meron pala akong natuturo rin na medyo ng mga values. So, okay, next slide. 30 years pa, wag naman. So, in that 20 years na nawala ako, yun ang nakita ko ito. I was seeing may mga fan art. So, yun, parang tinatawag na ako, go back, okay? Buhayin mo uli si Combatron. And then, with all that looking for me sa social media, I guess nakarating na rin sa mga networks. Kaya in-interview ko ng GMA7. Yan, si I Wonder at saka si Tonying na kung saan nag-commit ako na I'm going back and I'm going to finish it the way I want to. Oh, legend, thank you. So next page. Next slide, thank you. Yan, and then what also made me go back to doing Combatron is nung nakita ko yung Combatron cosplayer ko, si Win Encarnado, na ang sabi nga nila, the ultimate tribute is when someone cosplays your character. So kita mo tong si Raulong engineer to, as in talagang pinagbuhusan niya ng panahon yung cosplay niya. And right now, siya, lalaban sa Tokyo for a cosplay convention. In-enter na yung Combatron armor. Okay, next slide. So 2018, Combatron is back. Ito yung, okay, nag-decide na ako, sige, I'm going to end it the way I want to end it. So this is just part 1. So part 1 is just 28 pages. Tapos, nagkaroon ako ng event sa Glorieta. And it was really epic. Yung mga linya ng mga tao na gusto magpa-sign, nabigla rin ako. I was, overwhelmed. At, andyan ka, Marky. Sama mo si Steph. And natatawa lang ako kasi yung mga fans na nagpapasign sa akin nga is matatanda na sila. May iba may mga asawa na. And if you can see there, may iba may mga kids na sila, may pamilya na. And in this event, I also launched the Combatron card game. Combatron is life. All right. Thanks, Jason. I'm so proud of you too, Bunny. Okay, next slide, please. Yan, yung sinasabi ko, yung Combatron card game na, oh my gosh. Yan, nilaunch namin yan sa Glorieta kasama nung comeback ko na comics. So it's a fast-paced 2-player card game, no? Designed by Thomas Regala. And this card game actually started my comeback dahil when I met Thomas and Freddy Tan, everything just started full swing nung nakilala ko yung dalawang yan, because these guys
committed to, supporting me. And they actually set up that event, yung comeback ko, tsaka yung launch ko. And I'm eternally grateful for those guys. Okay, next slide. You were there in Glorieta. Yeah, I know. Tapos yun, ang nangyari naman, next is Combatron figure. Yung nagkaroon ako ng, ito, Combatron na parang Funko figurine. And I was so honored for sa TOYCON. Thank you very much for giving me my award, for giving me this award na ginawa niya akong pop culture icon. Thank you. Ito lang ang pinakauna kong award na natanggap for Combatron. Salamat. Kayo lang ang pumansin sa akin. Okay. So, okay. Yan. I have a lot of figures there. Work in progress yung mga articulated. And right now, this is my figurines was made by Halimaw Sculptures. And it started selling at 1,500, but now it's 2,000 na. Tumaas na siya. Wow, collector's item kunyari. Oo, ang saya nun, Reggie. I saw you in Glorieta. Dadating tayo dyan, Jason. Okay, next slide. Yes, Combatron the movie. So, nung 2019, ito yan, just last year, the Combatron Galactic End. So, ito na yung second part. This is the talagang tapos na. 56 pages of galactic action. And, what's nice about this is it's, yun nga, parang pareho ni Sir Paul, siya, mature content na rin. Kasi nga, matatanda na yung fans ko eh. I guess they can handle this na. Kasi meron siyang, robot nudity. And, it's also, I think it's the first augmented reality comics that was produced here in the Philippines. So, yan yung mga sample pages na yan. If you download, gagalaw yan, magkakaroon ng action. Maybe I can sample it later, or you can, if you look at the posts in digital, you will see the samples. Meron pa yang may soundtrack pa yan. So, yan, may event din. Hey, bro. Hi. So, next slide. It's just chart. Okay. 2020 na. Okay. Hey, where's the next slide? There you go. 2020 Combatron Beyond. Okay. So what's next for Combatron? It's Combatron Project Phoenix. It's a game. I have a Combatron game being developed by Chaotic Pixel Studios. So it's like a beat 'em up, parang Streets of Rage or Double Dragon. Ang storya niyan, it's spin-off of Combatron. And right now it's in crowdfunding. And if you wanna help, crowdfund it. It's right now, it's I think in the 40% na of crowdfunding. And guys, come on, if you want this to happen, you help me, please. I just wanna see it. I wanna play Combatron. I wanna see him kick ass. So and you can get to play characters like Axel, Metallica. I guess the big boss here is going to be Death Metal. Siya yung pinaka final level boss. So I'd like to see that. So what's also going to happen is the Combatron animation. Right now, nung na-acquire ko na nga yung license ni Combatron,
meron na siya, may bumili na ng royalties. And gagawin siyang animation. It's a work in progress. And there are actually 2 production companies, both starting with N, that's vying for releasing Combatron, and just hope it happens right away. It's just that yung COVID dinidelay tayo, but tuloy. So that's for Combatron and beyond. Okay, super ganda. Yeah, I can't wait for the mobile game too, Chris. So yes, like I always say in my events, galactic thanks. That's Combatron. Wow, nice. Nahuli tayo nanonood. That was amazing. All right. And exciting. Ang dami na excite nung nag-share ka, Berlin. That is just a great body of work put together, and imagine mo, it's just based on one character. Thank you, Cholo. Yes, amazing. And there is a very bright future for Combatron. Nung sinabi mo nga na magkakaroon ng animation, may nag-comment, sinong administrator ng Funny Comics? Sabi niya, spoiler. meron Spoiler. admin ng Funny Comics who's watching. Well, anyway, that is one spoiler that we released here on TOYCON TV. So that's amazing. Do you have a timeline on that already? Kahit na may COVID tayo ngayon? Dun sa animation, may timeline na ba tayo doon? Oh, the timeline. My timeline is as soon as possible, sana. But I think it's gonna be like 2021 to 22. Alright. Yeah. Sir Joe, isa lang sabihin More power, John Mendoza. Yeah. Saludo kay Berlin kasi, kay Boss Berlin kasi, 17 years old. He started Combatron. And then, after that, yung kinikita niya, yun yung pan-date niya. Saan ka pa di ba? I mean, nakakapag-date ka using her. Yung sabi niya kanina. Pangbili din ng gamit for school. Di ba? That was the first thing yun ang priority. Pero of course, 17 years old, and you're already a published artist. Tapos another trivia, during my time entrepreneurial ako, I buy all the Funny Comics, then sabit ko sa bintana namin, pinaparentahan ko ng 25 centavos. Kasi ganun yung dati, di ba? You buy the comics, tapos may rentahan. Hindi kayo bumili. 25 centavos. Tapos pagtapos, soli na sa'yo. So Funny Comics really is something, and Combatron really is isa sa mga astig yan. Anyway, we'll now start the panel discussion. The Q&A. All right. Pasok natin yung mga guests natin. All right. Welcome back, Sir Paul and Aisha. Hello Welcome again. back, Berlin. Yes. Berlin, can you hear us already, Berlin? Are we coming in clear? It's a little choppy, but I think it's clearing up now. Great. All right. Sige. Okay lang. Sige, let's get back to some questions that we found on the well, sige, maybe just to ask everybody muna. Maisha, kasama ka na rin yun kahit hindi ikaw yung pinaka-creator nung di ba, nung legacy ng lolo mo, no? But what do you think is really I guess what makes your creations endure? Ano yung sikreto na talagang it is a lasting what do you call this? It is a lasting pop culture phenomenon. The Ravelo universe. Of course, si Paul, yung Pugad Baboy, si Combatron for Berlin. No?
for each one of you, what is the secret of the longevity of the creations? Maybe let's start with Misha, Maisha. Kasi parang as you mentioned, 'di ba, a lot of the heroes that your lolo created, marami doon ay derivations of other, 'di ba, inspired by other superheroes. Pero malakas pa rin ang dating kapag may Darna na in-announce, 'di ba? So what's the sorry. Akin ba yung question? Sorry. Yes, Maisha. What is the secret of the longevity of your lolo's creations? Sorry, medyo choppy, Cholo. Sige, itatype mo na lang. Parang Maisha, ano yung sikreto bakit marami pa rin nagmamahal sa mga characters ng lolo mo? Kumbaga, pati yung mga generation from noon hanggang ngayon, mahal na mahal yung character ni Sir Mars Rabelo. Ano yung sikreto sa tingin mo, Maisha? Sorry, sa akin na yung question. Yes. Wala. yes. Okay. Yeah, chinat ni Cholo yung question, Maisha. Can you see the question? Pwede pa-type sa chat. Sorry, Yeah. Sino ba who wants to start off first? Baka Paul, ikaw na muna. Sige. Paul. Ayan. Yung sa akin, yung Pugat Baboy kasi okay. So yung secret kung bakit tumatagal yung works niya. Maisha, sige, go. Ayan. Pumapasok si Sir Mars Rabelo. Gusto niya siya yung sumagot. Nagpaparamdam ang lolo ni Maisha. Joma, pwede pa reset? Yes. Alam niyo, 3 anyos na ako nung malaman ko na ang Marvel pala hindi galing sa pangalan ni Mars Rabelo. Tapos akala ko yung Marvel galing sa pangalan ni Mars Rabelo. Okay. Marvel. Kasi hindi pala yun ang pangalan na dati no kay Stanley. Akala ko talaga lahat. Kaya sabi ko, si Mars Rabelo Kaya mo nagawa na rin. Dapat singilin ni Marisha yun Pinuha nila yung pangalan ng lolo niya Huwag ka ng royalties. Siguro simulan natin si Sir Paul. Sir Paul, kasi ito natanong na to Ikaw ba tsaka si Pulgas ay iisa? Oo. Yes. Or may hikaw sa Pugat Baboy ako yun. So yung si Pulgas at saka yun yung characterization mo sa Pugat Baboy, ikaw yun, no? Yun yung kasi best representation mo. May reputasyon ako na kailangan pangalagaan sa hindi ko magawa yung mga gusto kong paninja-ninja Kaya pinapagawa ko na lang yung podcast. Ayan, may tanong tayo from Roland Dane Carion. May chance ba daw na magkaroon ng Funko Pop figure si Paul Gas? May kumausap na ba sa inyo? Astig yun, pwede yun. Nag-uusap kami ng Kabutyan Brothers. Wow, Tapos, okay. Muntik na Kaya lang, nasama ako doon sa, alam mo yun sa Funko Pop, nung nag-usap kami nung una, pinagpilian kami dalawa ng eraser heads. Ganun kasi yun Pili ka, tapos bigla ka nasagasaan itong isa, iikot ka uli lang gano'n sa merry-go-round. Hanggang sa umikot ka, makikita ka ulit, negotiate ulit tayo sa muntik na 3 beses na ako kinausap na gano'n na Phil Bars Kaya lang, sana matuloy. Yes, may pag-asa pa yan. TOYCON exclusive. I-launch natin sa TOYCON. Na mag-produce yan. Berlin, ikaw naman, how much of you is in Combatron, the character? Ikaw din ba yon? Does it represent you? Si Empoy po. Lahat. Yeah, I guess that's me. Combatron. Ako rin si Death Metal, ako rin yung si Megadeth, lahat ng mga pati yung mga masasama, ako rin yun. Pero lang yung mga girls. Yung mga characters kasi is yung mga
totoong mga kaibigan ko. Like, for example, si Axel, he was my best friend nung college. Si Metallica, siya yung ex ko nung college. Kaya nung naghiwalay kami, namatay din yung character. Ayun. And Okay. yeah, pati yung may issue na namatay yung first dog ni Combatron, si Askal. Yun din yung namatay yung aso namin. Oh, okay. So talagang derived talaga from real life. Okay. Pero exciting talagang Yes, ano yes. no, ang future of Combatron given what you already shared with us. So aside from all of those upcoming Yeah, projects, it's just starting, hindi katulad. yes, yeah. Ayan, Oh, yeah. sabi ni Paul Tan, marami daw naiyak dun sa Well, it's Dayaconda. just starting, hindi katulad nung Dayaconda issue of Combatron. Pero issue the ni comic Combatron, series, yeah. Namatay yung namatay siya. oo nga, Askal! will we ever see any future comics na of Combatron? Magkakaroon pa ba? Or tinapos mo na talaga yung comic series? Nag-freeze ba si Berlin? Napasigaw lang siya, nag-freeze. Para nakista yung dating ng priest niya. Hindi. Well, let's see. Let's see. Well, let's see. But right now, what I'm doing is the online is Pancho. I don't know if you can see this. We Di fight pa as nga, one. sorry. Pancho. Paano ba yan? This is my Pwede online comics right now. It's Pancho. Siguro, Sir Berlin, i-out ka muna namin sa It's studio, just balik ka. on my Nag-process Facebook. ka eh. Nag-process. Yes. Okay, thanks. Okay. Sige, we'll get back to you, Berlin. Kailangan nating ayan. O, Maisha, Balikan natin yung mga okay ka tanong na? para kay Maisha. Okay, sorry Sagutin mo na yung tanong. Okay, kanina parang putol-putol. Game, ano na yung question? Ano yung secret daw sa longevity ng mga creations ni Lolo Mars mo? Lolo Mars. Meron bang sikreto? Oo. Ito, haba pa nga yun sa'yo. Oo. Oo nga, Mamaya na yan. grabe. Next question yan. Well, sa tingin ko, ang secret kasi nun, so na-mention ko naman kanina may iba-ibang genre, may variety of works siya. Kaya parang kahit anong angle nung kwento meron siya. So aside from that, kasi hand in hand nga yung business side, yung business aspect, tsaka yung creative aspect nung works ng grandfather ko. So on our part sa MRKCI, so continuous promotion lang, pwedeng using social media. So iba-ibang klaseng projects to promote my grandfather's work. So sa tingin ko yung dalawang aspeto na yun is nakatulong sa sa longevity nung works nung grandfather ko. Tapos may may gusto rin akong i-mention kasi nung nag-set up kami nung exhibit for NCCA, maraming mga tao pumunta doon bago yung habang nag-i-ingress pa lang kami. Kasi sinasabi nila, yung comics, yun yung tumulong sa kanila matutong mag-Tagalog. Kasi nakarating sa Visayas, nakarating sa Mindanao in Tagalog. So parang natuto sila mag-Tagalog. Hindi lang naman dahil sa sa works ng grandfather ko, pero dahil sa medium na comics. So sa tingin ko yung dahil isa siya sa mga pioneer din ng comics, na parang nagkaroon ng foundation or permanent na placing siya sa pop culture. So, yun lang. Nice. Ang dami ko nakikitang comments about crossovers. But okay, well, you all work in comics. Makikita ba natin daw yung panahon na pwede mag-crossover si Darna sa universe ng Pugad Baboy or vice versa? si Bakit hindi? Sa university. Pero hindi yan madalas mangyari, particularly in the local pop culture scene. Would you be open to it? To do a crossover? Kayong tatlo? Talaga, Sir Paul? Wala bang... bakit hindi? Ang cute-cute Did you ni hear I'd Darna. love to.
I'd love to. Yan, o di ba? Sige, Ayan baka na, oh. dito na mag-start yan. Sabi- Excited. Sabi sabi ko, you heard it first at TOYCON TV, the crossover. Alam ba kami kailangan ko muna magpaalam. Hindi kasi siya nagdo-drawing eh. Sige, Well, sa Maisha. akin, madali lang naman ang gagawin eh. Sasambayin niya lang yung dalawa eh. Okay, doon lang siya sa background. Hindi naman. Kuya, solid yung Oo. fanbase ng Combatron. Nagugulat ako ha. At saka, hindi lang Combatron, pati si Pancho. You were about to show us Berlin, si Pancho. Do you have anything there Ayan. that you can Oh show yeah, us? but Go. I don't think it's, Pancho. ano eh. Yung pa nakikita, I don't no? think we can see it eh. Baka we can... There. Ayan. So There you this go. is the online comics that Yeah, comes out it's every online. week. Where can we find Yeah, it online? it's twice a week. It's twice a week, and the mechanics is, you ano eh, you can comment, and then you can comment the powers, the actions. So it parang we're making the story together, and we control the outcome. So Wow. ang maganda dito, Parang from choose the your own comments. adventure. Yeah, parang ganun. Yeah. So from their comments, minsan pag may fan art na upgrade yung level ng character. So stuff like that. And it's so exciting. It's so interactive. Ang saya. Nice. All right. Kanina, Orly, I saw a question, the long question for my very Mike, much highly yeah. anticipated Darna movie. Oh yes. Diba? Mapopost pa ba natin yon? Pero tanong ko po dun sa upcoming Darna movie, hindi ko alam yung... nanonood. Ayan na. I saw it. Ayan na. Let's... Jeng! Sige, yan. There was Basa. a teaser trailer for a modern live-action Darna film, back where she's in a crate and where it burns to show Darna flying off. This was only shown in theaters? Oo, 2016 to eh. Nagkaroon ng teaser yung Darna. So, this was the time nung si Direk Eric Mati pa yung director. So, with regards to Darna film, kasi dahil sa ECQ, nagkaroon ng, nasuspend lahat ng shooting. So, dahil bawal yung mass gathering eh. So, hindi exempted yung Darna film. So, sa ngayon, wala pang announcement na ginagawa ang Star Cinema sa any Darna film. So, ang ano lang namin yan is suspend dahil sa ECQ. But bilang kayo ang may hawak ng license, teaser lang to. Have you seen any designs? I mean, yes or no lang to. Have you seen any design? Yes. Wow, exciting. So meron na, may mga drawing na. Meron na. Bago pa mag-ECQ, meron na. Maayos na eh. Shooting na lang. So, yun nga lang, unfortunately, meron ECQ nga. Hindi din kailangan natin maging, tawag dito, maging maingat dahil delikado nga yung nangyayari ngayon. Yeah. Pero halos lahat na suspend eh. So, pati kami, yung sa corporation namin, parang ang means na lang namin ngayon, social media eh. So, mukhang kailangan na talagang i-innovate for the new normal. Shucks, gusto ko mag-spoiler si Maisha ng konti tungkol doon sa mga designs. Kasi di ba, just the artwork of the movie. Parang, this is the place to spoil. Sige. Pero sige. We will all be excited. Yes. I have a question kay Maisha eh. So, clarify mo, Maisha. Okay. Muli, si Lastic Man ay isang alien. Kasi may ako rin kala ko Filipino sa mga pinapalabas, di ba, parang si Lastic Man is hindi alien. Doon sa mga napanood ko pero hindi ko alam kung yun nga yung tunay na ano. So, paliwanag mo nga, expound on that, why Lastic Man is an alien. Kadalasan kasi yung interpretation sa movie, nag-iiba talaga eh. Kasi iba yung audience mo sa comics. At the same time, iba din yung audience mo sa pelikula. Kaya may nagkakaroon ng alterations. Although meron akong mga naririnig na kwento, naging frustration yan nung grandfather ko kasi binabago nila, hindi lang yung kwento, pati yung characters na. So yung knowledge ko ng Lastic Man sa comics is, alien siya, na nahulog galing sa langit,
na tapos nahulog siya sa chessboard. So yun yung para ano siya nag-a-adapt na being. So yun yung na-adapt niya na pattern. So yun lang kasi very mysterious yung backstory ni Lastic Man, di na nila elaborate kung anong planeta. Pero yung kanyang pag-descend dito sa Earth is almost the same as Darna, may nahulog sa langit, tapos tawag dito, yun nasa Pilipinas. So ganon. Yan. Okay. Basta a lot of people are really excited about that. Sir Paul, may mga tanong naman dito about your characters. Will we ever see grown-up versions of Utoy, Paltik, and Joma? Pwede bang yung mga Pugad Baboy characters, pwede ba silang lumabas dun sa Blood of the Shinobi? Pwede pa ba yun? Nagkaabutan pa ba? Yung anak ni Bob lumabas eh. Oh, wow. Anak ni Bob. Oo, hindi pa siya nag-aasawa sa Pugad Baboy Universe, di ba? Pero lumabas yung anak ni Bob kaya lang sa book toy pa. Nilabas ko yung teaser niya sa Facebook. Marami rin nakakita eh. Tapos nireveal ko yung mga napangasawa niya. Wow. Dalawa eh. Tapos may nagtatanong, may chance pa ba daw na bumalik yung TV series ng Pugad Baboy? Ay, baka hindi eh. Kasi nung kinakast namin yun, nung kinakast namin yun, nalugi kami sa catering. Doon na naubos yung budget. Naubos ang budget sa catering. Sayang. Kaya na-cancel eh. Or how about, eto, mas matipid siguro, gawin nating animation na lang para wala na kayong kakainin. Animation, di ba? Exciting. All right. So we look forward to the future, the very bright future of all the creations that you have brought to us dito at ang proud na proud talaga kami. It's very Filipino. Tayo lang talaga mga katangkilik. Pero siguro naman in the near future when we push various formats, di ba? We're in gaming, we're in animation, di ba? We're in movies. Talagang it will be a worldwide phenomenon. Hindi na lang tayo Pinoy pop culture icons. All right. So I think we are down to the part of the show where... Sige. Sir Cho, bago lang, kay Berlin lang kasi sabi niya nagpo-funding, yung funding ng kanya mobile game. GoFundMe. Yeah. Anong particular page? Kasi tingin ko maraming batang 90s na interesadong suportahan ka para matuloy ang pangarap na yan. Oh, okay. Yeah, I posted it in my page. So, I hindi ko nakabisado pero yan. Just look at my page and it's there. So mga gustong magkaroon ng mobile Combatron, okay, look for that link sa page ni Sir Berlin Manalaysay. Okay, Sir Cho. Ay, wait, pa-shoutout ako. Pa-shoutout. Yes, go, Mike. Sige lang. Pa-shoutout kay Joe Makaluwag ng Bandang Vai. Yan. Nagtatampo. Sige, mamaya, meron pa tayong pagkakataon to do some shoutouts. Pero mamigay muna tayo ng mga prizes, okay? Let me start off the prizes dahil konti lang kayong guest namin ngayon. Sige, ito, comics pa rin ito kahit hindi Pinoy pop culture, but I have 9 of these Venom comics. Ayan, paki-close up naman ako, Jay, para makita ng mga tao yung so I have 9 of these Venom comics. Ayan, which is a limited edition comic book which we released in TOYCON 2019. Ayan, licensed Marvel comics ng Venom. I will give 9 of these away because this is episode 9, okay? All you have to do is comment on the thread. I love TOYCON TV. Okay, yun, ganun lang kasimple. Wala na hashtag. I love TOYCON TV. Comment lang kayo sa live stream. I love TOYCON TV. Tapos the first 9 people na makita namin ang inyong comment na I love TOYCON TV will get these Venom comics after the ECQ, okay? Papadala namin ito sa inyo. Alright. Walang dibs. Hindi pwede mag-dibs. Kailangan i-comment lang. I love TOYCON TV. Ayan, kita mo na. Ang bilis ng isa. Siyam lang. Okay. So the first 9 will announce the winners later on. Okay, may mga prizes din na hinanda ang ating mga guests for all of you, pero papahirapan namin kayo ng konti. Alright, we'll be asking you some
trivia questions about their particular creations. Okay? So, unahin natin si Maisha. Maisha, anong prize mo? And let's also Ito. have your question. Ayan. Wow, Close up galing. na natin. Ganda, oh. Maganda yan. Oh, wow! So, Oh, wow. Sa amin na yan. Sorry kami. meron ito si Sir Paul. So, Oo, meron ako niyan. ito yung Binigyan mo ako niya ng TOYCON. Oh my Opo. gosh! Ito yung copies ng original illustrations ng grandfather ko. So, isa to sa mga projects namin to promote his works para ma-reach namin yung audience. So, meron kaming printed brochure. This is sponsored by NCCA. So, hindi lang kami magpiprint yan kasi sila naman nagprint yan. Limited edition! Super limited. Actually, copy ko to eh. Oh, Oh no! Di, okay lang. Para sa Okay. TOYCON. Oh, thank you, Ay. thank you. Oh, what's your question? Sige. Okay, so question 1 is, anong year kami nag-celebrate ng 100 years? Tsaka saan? All right. Question. Of the 100 years of the Ravelo, Yung centennial celebration ni Mars Ravelo. Anong year Mars yon? Ravelo. Sige, kahit year na lang, Okay. year na lang. kahit year na lang. All right, sige. Pwede kayong manghula. Just comment on the live stream thread there. What year was the centennial of Mars Oh my Ravelo? God. Tama ba? Sige, Yes. let's check out if we have some na flood ko ata ng okay. Ayun, Anong year? Ayan, may nagpapasukan na. Ayun. May sumagot Ang na. bilis, ha? Let's wait for the official ano natin. Tama ba yung sagot? Nasa Tama, private tama. chat mo yung sagot. Sige. Ay. I-reveal natin what is the Oo, 100 year. para lang ma-sure natin tama ba yung natin yung There. Okay. ating So the answer is 2016 and it was Okay. launched at Ang CCP, galing. Cultural Center of Galing. the Philippines. Okay, so Ang bilis mag-type. according to our ano tawag dito? Auditor. SGV. Ang winner po natin ay sino ba ang winner natin, Jay? Ayan, ang daming nakinig sa sharing mo. Maraming okay, if I'm not mistaken, ayan. Kailangan nakita ba ko- kompleto? Paano kung 2016 lang? Pwede The rin. year Oh, and 2016 lang? Pwede pwede Okay. rin year. Yan. All right, meron na tayong Oh, winner. yun lang. Okay, Dennis. so accepted. Ayan, ang winner natin ay si Dennis Loyola Balmes who answered correctly 2016 at the CCP. Yeah. There you go. Congrats, Sir Dennis. Husay. You have one more? Yes, I have one more. So, Sali ito na. medyo, ewan ko kung mahirap. So, anong Hindi pa hirapan. issue unang lumabas si Darna sa Filipino comics? Oh my Oh, wow. God. Issue number lang. Na-mention ko to kanina. Anong issue number unang lumabas si Darna sa Filipino comics? Yes. So, Yan. pwede ba ilagay? Anong sagot doon? Google na. Pwede naman, di ba? Ayan. Pwede naman. Okay. So, titignan natin kung may nanalo ba. Okay, ayan. Alam na namin ang sagot. What issue Oo number nga. of Filipino Meron comics na agad. Ang galing nun, ha? lumabas May si nanalo na Darna? agad. Yeah, Husay. galing. Alright. Galing. So the correct answer is, Maisha? Issue number 77. So, May 13, 1950. Birthday ni Darna. Wow, May 13, so katatapos lang. Kaya Yun ang kanyang- 70 years na siya. Kaya 7 years. Imagine mo, May, May this month. 13. May Yes, this 13. month lang. Issue number 77. So the winner is, where is our Ito, SGV? nakita ko eh. Hindi mga nagkopyahan. Hindi naman nagkopyahan. Ayan. I think our winner is Celeste Climena. There you go. Celeste Climena, congratulations. Ayan. Congrats. So, ano, Ayan, issue 77. Thank you, papapirma thank ko you. siya with your names. Wow, Husay. So just hold on to those prizes after the ECQ. Pag medyo GCQ na tayo, we'll find a way to get the prizes to our winners. All right, next up we have Mr. Paul Medina. Ayan, si Paul, Yes. excited ako sa prizes ni Paul. Ang price ko, itong ano, Ano ba kayo dyan?
surprise sa akin ng ano yan. Itong Pugat Baboy Oh. 31, yung latest ko. Ayan na. Latest. Latest yan. Tapos yung isa Hinihingi na nga ng naman, 32 eh. yung latest ko din na book 1 ng Blood of the Shinobi. Wow. So ito, so yung tanong para dito, Anong Paul? Autograph yan pagdating sa winner. Ha? oo, Autograph. dapat mo ito. Alright, Yung alright. flying kiss. Yung flying kiss sa general direction ng kung saan nakatira yung Sir, ano. Sir Paul, pwede naman lips to lips, walang mali siya, 5 minutes. Friendly kiss lang yung friendly kiss. 5 minutes na friendly kiss. Yung question Sige. lang para sa book 31. Alright. Okay. Paki-quote lang yung nakalagay sa copyright page ng Blood of the Shinobi 1. Wow. Oh my God. So dapat Ang may hirap. kopya na kayo. Dapat may Oo. kopya kayo ng Blood of the Shinobi. Teka, hanapin ko yung Kasi kopya. kalukuhan yung nilagay ko dito na sa copyright page. Wala nakapansin. Kalokohan yung nakapansin. nakalagay. Ang una nakapansin, batang maliit. Oh my gosh. Napansin niya. Ano to, for mature readers to, but yung batang maliit na nakapansin. Paki-quote lang doon at mananalo kayo ng book 31. So ano yung nakalagay doon sa copyright page? Copyright page Copyright ng Blood of the Shinobi Book 1. Okay. So nasa Type- page 1, nasa page 2 siya. Nasa page 2. Tapos yung sa book 31 naman, Magkasunod na agad. yung ito naman para dito, ang tanong ko lang dito, ano? Ang size ng sapatos ko. Hindi. Ano? Akala ko seryoso. Nakalimutan ko yung tanong. Ano yun naman, baliktaran sila. Ito naman, ano ang isang alter ego ni Paul Gas? Yan, para dito. Alright. Ayun, alter ego ni Paul Gas. Isa lang. Mga ibang identity niya bukod sa kanyang totoong pagkaaso. Alright, so the first, sana meron na tayong nakita na ang hirap ng tanong. Actually, hindi tanong. Kunti lang kung ano yung nakalagay dun sa copyright page. Ayan. Okay. O dun sa second, pwede natin unahin yung second prize. Yung Di ba second yung na pinanalo na eh. Oo nga. Yung second prize, marami na nanalo. marami na nakaalam? Okay. Sige, so, ayan, I think we have some winners for the Blood of the Shinobi Book 1. Pakita ko na. The first person to comment was, yung sagot niya, Dobermax. Yes. Tama yun. Dobermax. Yes. Ito. Ayan. Kaibigan, Pero idol natin yan. Ayan, idol namin yan. Solid comics collector yan. Si Lex de la Torre. Congratulations! You get to win the Blood of the Shinobi Book 1. Okay. Doon sa isa naman, maghanap tayo. Ito, meron. Meron na, may Tama ba yun? Sige nga. Pakita na ba natin? Tama ba yun? Sige, pakita natin. Tingnan natin kung tama. Ito ba yun? Ito yung nakalagay dun sa copyright. Ayan ba, Sir Paul? Copyright. Unang mo na sumagot. Tama ba yan? Tama ba yan? Yung buong quote. Yung kulang. so hindi si Rocky. Dapat Alright. Ito. Ayan. Ayun, buo. Alright, congratulations, Carlo Torres. Ayan, Carlo Torres, you win the Pugat Baboy Book 31. Congratulations, Husay. Yay, thank you. Salamat, Manong Paul. Thank you for that. And finally, Tapos, Sir, inote mo lang, Yeah. may kiss yun. May kiss. virtual kiss. 5 minutes and the 5 kiss. minutes walang mali siya. Alright. Walang mali siya. Sige, naka-document yan kasi recorded show natin. Recorded to. Okay. Berlin, ikaw din. Dapat may kasamang virtual kiss. Mas Berlin naman. Ito. Sabi Sir Paul. Okay. My prize is one prize, one question lang. Okay, sige. And Wow! this is my prize. Wow! Oh my God. Yeah. My God! And my comics. Okay? Nice. Siyempre, I will sign all of them. Okay? Solid. All right. What's our question, Kaya, Sir Berlin?
Yes, I guess yung makakasagot lang ng question nito is if talagang sinusundan nila ako sa Facebook Yeah, vigilantly. solid fan. All right. And the question is not for Combatron, it's for Pancho. Oh, wow. Sa Okay. Jolen episode, meron ginamit si Pancho na power. Type the ability, type the answer, and you Okay. get all the prize. So, may nireveal na power si Pancho sa Jolen episode. Yeah. And Okay, what is that power? All right. For the solid Berlin Manalaysay fans, you should know this. If you read Pancho, the twice a week on my topics. Okay, tignan natin ha. Ayan, medyo delayed tayo, kaya hintayin natin yung mga sagot. So what is the hidden power revealed in the Jolen's episode? Tama ba? Jolen episode of Pancho, which is something I really have to catch up on. Hahanapin ko that was just this Monday. Nung Monday lang nirelease. Uy, may mga sumasagot. Okay. Tignan natin kung tama. Sige, let's get a few more answers. What is the newly revealed power of Pancho in the Jolen episode? Parang wala pa. Kilikili power. Oh. Pakitype nga, Berlin, yung tamang sagot dito sa ating private chat. Tinype na eh. Ayun, nakita ko na. Okay. Yeah. Mahabang I power. gave it to you na. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 words, guys. 6 words. Wow. Oh, meron na. Sinabi na natin. Meron na. Siguro. Tama ba? Okay. Tama. Sige. I-ano natin. Oo nga. Ang galing. Ang galing na auditor natin. Pakita na natin. And Spectus Overkill Collider. Ganda. Tama ba? JK. Yes, JK, you got it. Congratulations. Awesome. It's for you. Nice. Oh, wow. The Combatron. Chat me, JK. I want to know your address so I can send this to you. Husay. Thank you very much. All right, balik natin lahat ng mga guests natin for tonight before we end. Of course, you may not be able to hear it, but we're all applauding for you. Maraming salamat. Maisha Ravelo de la Cruz, Paul Medina Jr. and Berlin Manalaysay for tonight's episode of Pinoy pop culture icons, and may your legacies really last until the end of days, until the end of time. All right. May pagkakataon, short time for you to give your greetings, your shout-outs to your fans, followers. Ikaw muna, Maisha. Yeah, siyempre para sa mga hindi nanalo ng prize, free download ang Ravelo Comic Superhero sa Viber ng sticker. So kunin niyo na. Habang nandiyan pa kasi limited lang 'yon, limited offer. Saan nila makikita? Sa Viber, may Viber sticker. So Ravelo Comic Superheroes. Yeah. Ravelo Comic Superheroes. Okay, look for that on Viber for a free download. Okay. Para free download ng sticker. Ayan. Happy birthday kay Mommy tomorrow. Happy birthday po. Happy birthday, Mommy. Rita. Yan. Thank you so much, Ma'am Rita, and happy birthday. Paul Medina, tapos na ba ang inuman? Maaga pa. Okay, cheers. Okay, may mga gusto kang batiin, Paul? Hindi. Gusto ko lang ulitin yung madalas sabihin sa akin sa Facebook, yung madalas na bati sa akin na hindi ko rin pag nanonood ako ng The Purge. Stay safe. Oh. Di ba sa The Purge sabi? Stay safe. Lang. Iba talaga yung humor eh. Panalo. Ingat. See you in the funny books, ika nga. All right. And Berlin, Manalaysay, any greetings from you? Shout out to TOYCON. Thanks Cholo and Orly. Thank you very much. And thank you to the Lord, my God. All right. It's really our pleasure to have you. Maraming salamat to all of us and to all of you rather who watched us tonight. Orly, ikaw, may gusto ka bang pahabol na greetings?
Ang pahabol kong greetings, gagamitin ko yung sinabi ni Boss Berlin. Malupit eh. I'm going to finish it the way I wanted to. Di ba? So, this episode is panalo. Diba? Pag ganyan eh. Revolution na. Panalo yung episode, panalo yung prizes. Ang galing ng mga guests natin ngayon. Sobra. Thank you. Saludo. It's one for the books. Thank you so much for joining us. TOYCON TV returns on Saturday at 8 p.m. At exciting ang next episode natin. It will be about Japanese and mecha toys. All right. So may mga guests tayo for this Saturday. We'll announce that real soon. Just stay tuned to our TOYCON Facebook page. That's TOYCON PH on Facebook. And you can watch the replay of this episode soon on YouTube when we upload it on our TOYCON TV channel. For now, thank you so much for joining us. Thank you. Salamat, Sir Paul. Salamat, Sir Paul. Thank you. Thanks a lot, TOYCON TV. We'll see you all again. Bye-bye. Good night. Yes.